variety tayo. sectors, academic sector, corporate sector, non-profit organization, foreign volunteer organization. No? So, ito yung mga organization kung saan kayo pwedeng mag-volunteer. Okay? So, ngayon pa lang, I encourage you to read. Mga apat na chapters na tayo, ha? Okay? And then, please answer exercises on page 49. Man's best friend. Elaine's best friend. I-post. I-post mo, wala. By me. Okay, submitted doon yung exercises, page 49, na true or false, na 1 to 10. At saka yung page 56. Yung page 56. Yun lang. Secret ako. Oo, bali na. Ang aga-aga pa. Walang assignment. Dahil assignment nyo, dito nyo ginagawa. Gumawa na kayo ngayon. Lugulo akong lulubad. Meron pa. Nice. Thank you. Ngayon, We thank you talaga. aga pa.